guys! Welcome to my channel, Bog's Kitchenette. And magluluto po tayo ngayon ng carbonara. Yung mga available lang po na ingredients ngayon sa aming bahay, ito yung carbonara sauce. Ready-made na lang po siya. Pepper, mushroom, ham, garlic and onion, and yung ganyan lang. Tapos maglagay po tayo ng asin. Lagyan din po natin ng mantika. Mga 1 tablespoon na yan. Then, antayin po muna natin kumulo. At bago natin ilagay yung pasta po natin, ayan po. Mula, nalagyan na po natin siya. Ayan guys. Takpan po muna natin siya. For about 5 to 8 minutes. Depende po sa klase ng pasta. Meron kasi may mga tigas. Meron din naman kasi medyo madali lang lutuin. Ayan. Then guys, ito na siya. Ito, mag-isa na po tayo. Pero kung gusto niyo ayaw ng butter, you can use canola or whatever. Ayan. Ito pag-gather na lang lahat. Ayan ang dami. So, the mushroom. The mushroom. Then add some more pepper. Add the ready-made sauce. So guys, it's already done. You can add egg or milk if you have there. So it's up to you guys. But for now, ito lang yung lulutuin ko. Yung pinaka-simple lang talaga siya. So let's stir it. Plate it. So it's already done. You can add on parsley on top. You can mince it and add it on top. There you go. Thank you for watching.